up mga tol? Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito na naman tayo sa pangalawang video natin, no? At ngayong umaga, ituturo ko sa inyo kung paano remedyohan ang kadalasang problema ng Bluetooth speaker. Ayan. At ito yung laging natatanggal mga tol. Ito yung charging port niya. Kaya tuturuan ko kayo ngayon mga tol kung paano re-remedyohan ito gamit ang ibang klaseng port. Yan. Sige mga tol. Ito yung itsura niya mga tol nung hindi ko pa nalagyan ng panibagong port. Sige, buksan natin. At ito na nga yun mga tol. Ito lang yung loob niya. Diba? Kita nyo, ang cute lang ng board. Oops, nahulog yung baterya. Balik natin. Tanga talaga. Nasaan na ba yung charging port? Yun. Ito mga tol. Itong charging port na to, may 5 pin to mga tol. So, titignan natin sa board niya kung nasan yung ground at saka yung supply niya. Sige mga tol. Tignan natin. Ito na yon mga tol. Kung napapansin nyo, may ground sa magkabila. Ayan. So, tingnan natin yung charging port niya. Nasa na ba yun? Yun. Yun. Ito mga tol. Tingnan natin yung board saka nandito yung 5 terminal niya, yung pin niya, prutas yun, di ba? Nagbibiro lang ako. So dito tayo magbubutas mga tol. Tingin ko madali lang to butasan mga tol. Dito plastic parang makapal na sticker lang. Yan. So gamit ang charger na to mga tol, alamin natin kung nasan yung supply niya, yung 5 volts. Ikabit muna natin tong natanggal na ports charger. At nalaman nga natin mga tol na nasa magkabilaan lang yung test point natin. Kita nyo naman na measure siya ng 5 volts. At ito na nga yun mga tol. Ito yung ground niya. Makikita natin sa ground na konektado rin sa casing ng port natin. Tapos yung supply niya, yung 5 volts, yung orange na arrows, depende na sa inyo kung saan nyo ihinang. May dalawa naman kayong pagpipilian. Okay mga tol, naiintindihan nyo naman siguro. Sige, hihinang na natin. At ito na yung mga piyesang pampalit natin mga tol. Gagamitin natin. 50 pesos lang yung piraso nito. Bili ko sa Lazada. Ito mga tol. Ngayon, ihinang na natin yung panibagong port niya. Sige. At ito na nga yung charger niya mga tol. Ito yung supply niya. Puputulin natin yung dulo tapos ilalagay natin yung bagong pyesa. So
So ngayon susukatin natin yung power supply niya kung meron nga bang voltahe, kung okay ba siya. At ayan, may 5 volt siya, so meaning okay siya mga tol. At magbubutas na tayo mga tol, gamitin lang natin yung gunting kasi hindi naman mahirap butasan to, hindi naman to plastic. Ayan. At ito na nga siya mga tol, natapos nang ilagay natin yung panibagong port niya. Glue stick lang nilagay nating pandikit. At ngayon, ihinang na natin yung dulo ng charger niya mga tol sa supply natin. At natapos na nga lahat mga tol, ipa-plug na natin. Iti-testing natin kung okay na ba. Ayan. Sige, i-plug na natin tong charger natin. Ayan mga tol, nag-charge na siya. Testing natin. At dito na nga nagtatapos ang video natin for today mga tol. Huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe sa channel natin. Kakasimula pa lang kasi natin. Maraming salamat mga tol. And